kapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, ipakita mo po ang iyong paglingap sa iyong pag-antig sa aming kalooban upang ang pamumunga ng gawain mo sa amin ay aming mapakinabangan at ang mapagpagaling mong katapatan ay aming mapangatawanan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Ang simula ng aklat ni Propeta Daniel. Nang ikatlong taon ng pamamahala ni Haring Joaquim sa Huda, ang Jerusalem ay nasakop ni Haring Nabucodonosor. Pinabayaan ng Panginoon na bihagi niya si Haring Joaquim at samsamin ang ilang kasangkapan sa templo ng Diyos. Lahat ng ito ay dinala ni Nabucodonosor sa templo ng kanyang Diyos Diyoson sa Babylonia at inilagay sa silid na taguan ng kanyang kayaman. Iniutos ng hari kay Aspenas, pinuno ng kanyang mga tauhan na pumili ng ilang es Israelitang kabilang sa angkan ng mga hari at ilan sa angkan ng mga maharlika. Ang pipiliin nila ay yaong kabataan, walang kapansanan, makisig, matalino, madaling turuan, may kaalaman sa lahat ng sangay ng karunungan upang maging karapat-dapat na lingkod sa palasyo. Ang mga ito ay tuturuan ng salitang kaldeyo. Iniutos ng hari na sila'y paglaanan ng pagkain at alak araw-araw mula sa kanyang sariling pagkain at alak. Tatlong taon silang tuturuan bago maglingkod sa hari. Kabilang sa mga ito, sina Daniel, Ananias, Misael at Azarias na pawang kabilang sa lipi ni Huda. Ngunit ipinasya ni Daniel na huwag tikman lamang ang pagkain at alak na bigay ng hari upang hindi siya makakain mga bagay na marumi ayon sa kautusan. Kaya ipinakiusap niya kay Aspenas na wag silang pakanin niyon. Niloob naman ng Diyos na siya'y makalugdan at pagbigyan nito. Ngunit sinabi niya kay Daniel, Natatakot lamang ako sa gagawin sa akin ng mahal na hari kapag nakita niyang mas mahina kayo kaysa ibang kasing gulang ninyo. Tiyak na ako ay papupugutan niya pagkat siya mismo ang naglaan ng pagkain ninyo araw-araw. Dahil dito, lumapit si Daniel sa bantay na nangangalaga sa kanila. Sinabi niya, Subukin ninyo kami sa loob ng sampung araw gulay lamang at tubig ang ibigay ninyo sa amin. Pagkatapos, pagparisin ninyo kami na mga kasinggulang naming pinakakain nyo ng pagkain bigay ng hari at tingnan ninyo ang magiging resulta. At sinubok na sila sa loob ng sampung araw. Nang sila'y pagparisin pagkaraan ng sampung araw, Nakitang mas maayos sila at malusog kaysa mga kasinggulang nilang pinakain ng pagkaing hari. Kaya gulay at tubig na laming ang ibinigay sa kanila sa halip na pagkain at inumin ng hari. Niloob ng Diyos na silang apat ay matuto ng lahat ng uri ng kaalaman. Bukod dito, si Daniel ay binigyan pa ng kaalaman tungkol sa pangitain at panaginip. Pagkaraan ng tatlong taong itinakda ng hari sa pagsasanay sa kanila, ang lahat ng kabataang pinili ni Aspenas ay iniharap niya kay Haring Nabucodonosor. Isa-isa silang kinausap ng hari, ngunit nakita niyang nakahihigit sina Daniel, Ananias, Misael at Azarias, kaya sila ang napili ng hari upang maglingkod sa palasyo. Ang lahat ng bagay na isang isangguni sa kanila, nakita ng hari na higit na dihamak ang kaalaman nila kaysa mga salamangkero at engkantador ng kaharian. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailan man. Purihin at ipagdangal ang Diyos ng aming mga Pinupuri ka namin Panginoon. Diyos ng aming mga ninuno. Karapat dapat kang ipagdangal at dakilain magpakailan man. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailan man. Purihin ang iyong banal at maluwalhating pangalan nararapat purihin at ipagdangal magpakailanman purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman Purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan lubhang karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman Purihin ka na nakaluklok sa maringal mong trono Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailan man. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakilanman. man. Mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin, nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay. Karapat dapat kang purihin at dakilain magpakailan man. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakilanman. man. Purihin ka sa buong sangkalangitan karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Magsitayo na po ang lahat. Ahale. lagi tayong magtanod sapagkat di natin talos ang pagbabalik ni Jesus. sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay Sandukas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang tumingin si Jesus, nakita niya mga mayayamang naguhulog ng kanilang kaloob sa lalagyan nito sa templo. Nakita rin niya ang isang dukhang babaeng balo na naghulog ng dalawang kusing. Ang wika ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit kaysa kanilang lahat sapagkat bahagi lang ng di na nila kailangan ang kanilang ipinagkaloob. Ngunit ibinigay ng balong iyon na dukhang dukha ang buo niyang ikabubuhay. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong sa Kristo. Magsiyupo mo ng lahat. Good morning po sa inyong lahat at kayo po ay malugod nating binabati at tinatanggap sa Minor Basilica at National Shrine of the Black Nazarene. At sa natatanging paraan, tayo po ay bumabati at nagpapasalamat sa pakikisa sa ating misa ng ating bisitang pari. Nakikidaan, literal, sa siya at ang kanyang pamilyang nandito ay galing pa sa Bicol, sa Ligaspi. Let us welcome Father Andrew de Vera, From Legaspi, palakpakan po natin si Father Andrew. Siya ay naka-assign ngayon sa seminaryo sa Mater Salutis. Sabi niya, Kala, as in fresh from, biyahe pa sila. Kahapon pa ng tanghali sila, umalis ng Bicol, Alauna. At ngayon, dumerecho sila dito, siyempre bago mamili sa Divisoria. No? Makikimisa muna dito. Alam niyo, It was really a beautiful way to begin this day. Napakaganda ng simula ng araw kong ito. Sabi ni Father Andrew, nung nakita ko siya sa bihisan, ah, kayo po ba ay young clergy? Sabi ko, hindi ko alam kung ako ay young clergy pa. Sabi ko, ako ay 15 years na. Ah, mukha lang po pala kayong bata. Wow. Father, magmerienda ka muna bago umalis. Alam mo ninyo kung minsan, Diyan natin tinitignan ang isang tao. No? Ah, hindi naman mawawala yon. Kaya hindi ko alam kung kayo ay nabati na kumisan. Ilang taong ka na, ha? Mukha ka palang. Akala nila yung mukha kang bata. Mukha kang single. Alam mo na yung pang nagaanap ng trabaho. Yan kuminsan ang ating tinitignan, pinagbabasihan. Ha? Ah, ilang taon? Anong kasarian? saan nakatapos ng pag-aaral. Nung ako po ay nagbigay ng retreat sa UAE noong nakaraang Oktubre. nung kami ay namamasyal, may nabasa akong isang guideline. Uh, dinala ako sa isang pasalan at may nakalagay na POD. Kung tayo sa Pilipinas, may tinatawag tayong PWD. Ang ibig sabihin persons with disability. Iba ang tawag nila doon sa mga kapatid nating mayroong challenge sa kanilang kalusugan, sa kanilang katawan. Hindi PWD. Ang tawag sa kanila ay POD. People of Determination. Nakita niyo yung pagkakaiba ng pagtingin. Dito ang tingin natin sa kanila, may kapansanan. Pero doon ang sa kanila, may kakayahan. Determinasyon. Sa ating unang pagbasa, narinig natin kung paano pinili ng hari ang mga apat na Israelita. Ayon sa kanilang kagisigan, katawan, mukha, edad. Ngunit sa ating ibanghelyo, binago ni Kristo ang pananaw sa pagpili ng tunay na dakila. Nakita niya ang mga mayayaman, naguhulog, nagbibigay ng donasyon sa templo. Ngunit nang makita niya ang babaeng balo. Alam niyo kung bakit pinagdiinan yung babaeng balo? Nung panahon ng ating Panginoon. At wag naman na sana ngayon, and I believe, hindi na rin ganun kalala. Nung panahon ng Panginoon, ang mga babae, ay talagang second class citizen. Hindi nakakapagtrabaho, hindi nakakapag-aral. Saan siya umaasa? Sa kanyang mapapangasawa at sa kanyang magiging anak na lalaki. Kaya kawawa na ang babae pag naging balo pa siya. Ngunit sa kwento ni Kristo, ang babaeng balo ang tinawag niyang pinagpala at dakila. Bakit? Sapagkat ang dalawang kusing na meron lamang siya ang binigay niya pa sa Panginoon. Lagi nating tatandaan, sa mata ng Diyos, hindi lamang niya tinitignan ang iyong kakayahan, kundi ang iyong kalooban. Sa paglilingkod, hindi sa sapat Ha? Sinasabi ko pong hindi sapat. Dahil hindi ko sinasabing hindi importante. Kailangan din naman tayong mag-aral, magsanay. Kaya itong ating mga servants, kahit na gano'n na sila katagal sa paglilingkod, umaatin pa rin sila ng formation. Umaatin pa rin sila ng seminar, ng renewal. Kailangan nating na hanggat tayo nabubuhay, tinutulungan ng sarili natin na umulad pa. Ngunit, ang sabi ng Panginoon, kapag naglilingkod tayo, kapag nabubuhay tayo, hindi lamang tayo sinusukat ayon sa katalinuhan, kakayahan, lalo na sa panlabas na anyo lamang. Higit sa lahat, sa ating kalooban. Hindi kung magkano lang ang binigay kundi kung paano ka nagbigay sa pagpatuloy na misa natin mga kapatid patapos na po ang taon ng kalendaryo ng simbahan patapos na ang taon ng kalendaryo sa loob ng inyong bahay sana bago matapos ang taon na ito maibigay natin sa Panginoon ang isang tapat na paglilingkod sa pamilya, sa kapwa, nang hindi lamang ayon sa iyong kayamanan, katalinuhan, ni sa iyong itsura lamang. Ngunit, ialay natin sa Panginoon ang isang sariling may mabuti at magandang kalooban. magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, inihandog ng balos sa templo ang lahat-lahat sa Kanya. Pinapaging mapagkumbaba tayo ng Kanyang pagiging mapagbigay. Maging mapagbigay tayo sa ating pananalangin para sa ating kapwa bilang pagtugon sa Diyos na nagbibigay sa atin ng biyayang walang humpay. Ang ating pong itutugon, mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Bilang simbahan, maging mapagbigay tayo ng sapat upang magbahagi tayo hindi lamang mula sa ating kasaganaan kundi mula rin sa ating kasalatan. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang mga lingkod bayan, naway maging malaya sa kasakiman at mag, at pagmamalabis sa kapangyarihan, manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang mga balo, mga solong magulang at mga ulila, naway umunlad sa kabanalan at mabasbasan ng pag-ibig ng Diyos manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang mga may sakit, naway, maibahagi ang kanilang pagdurusa sa pagpapakasakit ni Kristo. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang ating mga yumaong kamag-anak at mga kaibigan, naway, tanggapin sa walang hanggang tahanan ng Diyos. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Tahimik nating ipagdasal ang iba pa nating personal na kahilingan at pangangailangan. Habang patuloy nating ipinagdarasal ang kapayapaan sa buong mundo, lalo na sa gitnang silangan. Patuloy nating ipanalangin ang mga kapatid nating katutubo at bilanggo, ang mga walang sapat na makain at maayos na tirahan at ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa malalayong lugar sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Ama naming maawain, buksan mo po ang aming mga puso sa mga nakapaligid sa amin upang makilala namin ang iyong presensya sa aming mga kapwa at mga kaibigan at matuklasan namin ang kaligayahan ng pagbabahagi ng aming buhay sa kanila. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. yong bayang tanggapin iyong basbasan nang sa amin maging tunay na kataw Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo po ang mga banal na alay na iyong ipinagutos na aming italaga sa pagsamba sa iyong alan at upang kami pagindapating paunlakan nang iyong tapat na pagmamahal. Gawin mong ang iyong mga utos ay sundin namin kailanman sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay dikas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel, na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatang kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, Hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa po namin ngayon, ang pag-alala, sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na inanang Dios, Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namumuhay, namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararang ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Bilang mga anak ng ating mapagbigay na Ama sa langit, buong galang at tiwala nating dasalin ang panalangin-turo ni Kristo. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging niyong lahat at sumaiyo rin. Simulan natin ang araw at bagong linggong ito nang may ginagawang mabuti at tama sa kapwa. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Masdan ninyo ang ating Panginoong Hesus Nazareno. Siya ang tunay mong kailangan. Siya ang tunay mong kayamanan. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. kapangyayahan, lalo na po ang mga ministry, organisasyon, at samahan ng ating simbahan sa ating first parish-wide Advent Recollection Series sa darating na November 28, 2023, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi dito sa ating simbahan na may temang debosyon. Ang ating tagapagsalita sa araw na iyon ay si Reverend Father Hans Magdurulang, ng ating parokyal vicar. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabado, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Kapag biyernes at linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagkalooban mo ng pagsasalo sa iyong kagalakan ay lagi nawang lumingon sa pinanggagalingan nitong banal na pakikinabang upang kami huwag mawalay sa iyo na aming hantungan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon po ay tahimik nating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo po ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo po sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong karian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatagdawa sila sa kapayapaan. Amin. Muli po tayo ay nagpapasalamat kay Father Andrew sa pagsama sa ating misa. Magingat po kayo, Father. At salamat po sa inyong lahat, hindi lang sa pagsisimba ninyo, ang kaya po ay nagpapasalamat ang simbahan natin sa inyo pong patuloy na pagbibigay ng tulong donasyon para sa mga gawain at programa ng ating simbahan. Hindi lamang po tayong mga nandito sa Pilipinas, kahit ang mga kadeboto natin sa ibang bansa ay nagpapaabot din ng kanilang mga tulong ambag na donasyon para sa mga kapatid natin ang mga cash donations doon po sa ating parish office. At yung mga in-kind donations, bigas, dilata, noodles, kape, sabon at malinis na tubig sa ating Benedict Building sa likuran. Nandun ang ating social service at relief office. Naghahanda na po tayo ng mga pamaskong handog para sa mga kapatid natin. Kahit hindi kayo nakakasama at makasama, bahagi kayo ng mga kabutihang ito at ang Diyos na ang magbigay ng sapat at dapat nagantimpala sa inyong kabutihan. Sumayin nyo ang Panginoon. At sumayin rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo makakamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw basbasan din po ninyo ang mga dala-dala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating mapagbigay na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayakan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal cana amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dilulu alhati cana amin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal cana amin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulu alhati cana amin.